Makasaysayang bayan kung ituring ang Bacolor, bukod sa minsan itong naging kabisera ng Pilipinas, ay tahanan din ito ng mga prominenteng Pilipino. Kaya naman ang National Historical Commission of the Philippines o NHCP ay pinagkaloob ang isang historical marker sa rebulto ni Felix Galura bilang pagkilala na rin sa kabayanihan ng unang alkalde ng Bacolor. Ang balitang yan sa report ni Rainiel Pawid. Tuwing mapapadaan ka sa munisipyo ng Bacolor, sasalubungin ka ng isang monumento. Pero lingid pa rin sa kaalaman ng marami na ang figura ay ang kauna-unahang punong bayan ng Bacolor na dati kabisera ng Pilipinas. Siya si Felix Galura. Bukod sa pagiging isang politiko ay kilalang manunulat at revolusyonaryong kapangpangan si Galura. 151 taon nang lumipas ay sinariwa ng mga residente ng Bacolor ang kabayanihan at kontribusyon ng kanilang unang pinuno. Kasabay ng pagpupugay ay ang paglalagay ng isang historical marker sa rebulto ni Galura. Pinangunahan ng National Historical Commission of the Philippines o NHCP ang pag-aalay ng marka bilang pagpapaalala sa makabagong henerasyon sa kabayanihan ni Galura. Kinikilala po siya ng national government bilang isang bayani. No? Ito ay binibigay ng ating pamahalaan sa mga taong talagang nagbigay at nagbuhos ng kanyang sarili niya na, halos sarili niya na. Ibinigay niya para sa ating bayan. Dumalo rin sa pagpupugay ang apo ni Galura na si Architect Rick Licop. Walang pagsidla ng pagmamalaki ng apo sa naiambag na kontribusyon ng kanyang lolo sa pag-unlad ng kanilang bayan. He is very helpful and even they serve too much sa kababayan nila. Isa umano si Galura sa mga kapangpangan na dapat tularan, ayon yan kay Francis Musni, isang historian. Ipinakita raw ni Galura ang paninindigan ng isang tunay na kabalen sa pakikipaglaban sa mga Espanyol at Amerikanong naisakupin ng bansa. Sinasagisag din umano ng rebulto ang muling pagbangon ng mga residente ng Bacolor noong lubugin ito ng lahar. 20 taon nang nakakaraan nung matabunan ng Bacolor, halos ang Bacolor ng lahar. Ito ang isa sa mga monumento na nanatili hanggang dibdib. Ito ang isa sa mga naging inspirasyon ng mga mamamayan sa Bacolor na bumangon. Ako si Rainiel Pawid para sa Metro Central Luzon News.